Hi guys! Good morning and good afternoon and good evening sa lahat ng nanonood ng aking mga videos. Welcome kayo sa lugar ng San Nicolas Public Market, Angeles City, Pampanga, Philippines. So ito yung paligid ng San Nicolas. Sa labas pa tayo niyan guys. So lahat may mga face mask. Ito ba narito sa right side ko? Mga nagtitinda yan ng face mask tsaka face shield. So ayan po. Sana naka-plastic yung mga face mask nila. Okay, bago tayo makapasok sa loob ng San Nicolas Public Market, kailangan nating pumila. At ngayon, okay, nandito tayo para mag-login kung saan tayo nakatira or saan tayo barangay galing. Para i-allow tayo dito. So, kukuhaan nila tayo dito ng body temperature. Tapos pipirma tayo dito para makapasok. Ayun guys. Ganoon lang kasimple. So, ito na po si Irene. At namimili na po siya ng kanyang bibilhin. Ayan na po. Kinukuha niya ay chicken hotdog. At ayan po, namimili na si Irene ng kanyang mga bibilhin. Aba, ang babaeng ito may balak pambilhin lahat. Huy, magtira ka naman sa iba. Joke lang po yun. Ayan po, namimili na si Irene ng kanyang mga bibilhin na mga frozen meat. Okay. Ayan na po ang kanyang bilbil. Well, pagpasensyaan nyo na. Kasi sipag talaga ng mga kabataan na to. Okay. Swerte si Suki sa kanyang mga anak. At nahahasa niya ng maaga. Okay. Ayan. Parang balak yata ang bilhin lahat na Irene. Nalilito siya. Hindi niya alam kung pipiliin niya, kung kukunin niya ba lahat o ano. Hoy, babae, huwag mong ubusin. Okay, andito naman po ako. Papakita ko si Irene. Ayan si Irene. Mas matangkad sa akin. So, ayun si Suki. At kasama niya yung kanyang dalawang anak. So, ito po yung loob ng San Nicolas Public Market, guys. So, kitang-kita naman natin, guys, dito na malinis pa rin at walang masyadong tao sa loob. Ayan. Uy, meron tayong idol na dumaan. Ayun, no. Si Kuya Cargador. So, malaking tulong nila sa mga mamimili dito kasi nakakatulong sila sa mga hindi makapagbuhat kagaya ng mga senior citizen natin. Okay, so ayan din yung mga building, no, yung mga gusali na nagtitinda. Baka siguro doon sila natutulog or doon nakastack yung mga bodega, yung mga ano nila, paninda sa bodega. Okay, talagang malaking tulong ang mga kargador natin dito sa palengke. Kaya huwag natin silang kakalimutan magbigay ng tip pag tayo'y binigyan ng magandang serbisyo. Ayan guys, so ito yung loob ng San Nicolas. Ayan yung nasa loob dyan, mga apartment yan guys. Sa mga gustong mangupa, try nyo mag-inquire dyan. Apartment yan sa loob. Okay. At yung sa likuran ko naman ay mga nagtitinda ng walis tambo. Ayun guys. Nagtitinda rin yun ng mga tinapay. So habang nag-aabang-abang tayo dito, naghihintay, tayo muna magmasid sa paligid kung anong kaganapan. So patuloy pa rin yung mga pag-log-in ng mga tao bago makapasok sa loob ng San Nicolas Public Market. Ayun. Kitang-kita sila ron. Ayan. So, saludo talaga ako sa mga ating kargador. Kasi kung wala sila talagang hirap. Subukan ko na rin kasi na namili ako na hindi ko kayang buhatin. So at least may lumapit sa akin na sabi niya, lumapit siya sa akin at sabi niya, kuya, ako na lang bubuhat. Ayun, pinaunlakan ko naman ang kanyang kusang loob na pagtulong. Pero binigyan ko siya ng tip. At ayan na po ang apartment sa likuran natin. Ayan. Don't block the driveway, guys. Ayun. So, ayan yung building ng mga nagtitinda. Baka siguro dyan sila naka-stay. At dyan siguro naka-imbak yung kanilang mga paninda. Dyan sigurado. Okay, tayo mag-observe sa ating paligid. Uy,
Si ate, nagbibilang siya ng kanyang mga kita sa kanyang paninda. Congratulations! Yun, mukhang nakarami na si ate. At tinatawag na rin ako ni Irene. At lilipat tayo sa mga gulayan. Ayan na si Irene, tara na raw. So, andito tayo sa mga gulayan. So, pipili na si Irene ng mga sariwang repolyo. Kailangan yung walang tubig para pag in-stock natin hindi kagad masira. So, ayan guys. Wow. Sariwang repolyo. Ayan guys, ang dami, no? So, mag-i-stock si Irene. Okay. Siya nang bahalang mamili dyan. Kayang-kaya niya na yan. So, ito guys yung laman ng tindahan nila guys. Ito, may mga kamatis, sibuyas. Sana balang araw magkaroon din ako ng ganito. Wish ko rin to. Para masaya. So, ayan guys, papakita ko sa inyo kung paano mamili ng magagandang kamatis. At magtitimbang tayo. Pero pipili mo tayo ng mga kamatis. Napipili natin kamatis dyan, yung mga hindi pa masyadong hinog. Yung mga may kulay green pa. Kung tawagin dito ay manibalang. Manibalang na kamatis or hindi pa masyadong hinog. Para may stock natin na matagal, hindi kagad masira. So, bibili tayo ng mga 2 kilong kamatis. Ayan, samahan nyo kami guys sa pamimili. At ayan na po. Okay, kulang pa. Dagdagan natin ng konti. Ayan. Ayan ang kamatis. At madako naman tayo sa candy store. Tayo na magmasid sa paligid. Okay. So, ayan. So, yung Lucky General Merchandise, Inchik ang may-ari niya guys. So, marami siyang paninda. Kagaya ng mga cotton buds, mga kamatay ng lamok, butiki, meron dyan guys. So, itong tapat dito, mga nagtitinda ng mga isda yan, bangus. Tapos, merong mga karne. Dati yung meat store na yan, dati ang nagtitinda dyan, mga cellphone yung nagbebenta. Cellphone ang binebenta. Kaso mukhang hindi angkop sa lokasyon, kaya iniwan nila. Ayan ang pumalit sa meat store. So, okay. Nakita. So, tayo magmasid muna. Okay, lahat ng tao na nasa loob ng San Nicolas may face mask. Ayan po sila. Ayan din yung mga building dito sa San Nicolas. So, yung may kulay yellow na yun na pinapaupahan pa yun, available pa yun guys. So, na-observe ko rin dito guys, yung sahig o yung mismong daanan, hindi siya ganun kaputik. Dati nung time noon, maputik talaga. Sigurado ang paa mo, kung naka-chinelas ka lang, pisik-pisik na. At nakikita natin dito yung ising. Yan ang pinakamatanda rin dito sa Angeles, San Nicolas Public Market. Nagbebenta sila ng bigas until now. So, ito yung mga gamit ng mga kargador. Ayan, halang pambuhat. Postcard. So, malaking tulong talaga ng mga kargador dito sa palengke. Kasi, katulad ni ate, ayan, kailangan nila si kargador. Once kasi pag sobrang bigat talaga guys, hindi na mabuhat. Kaya, malaking tulong ng mga kargador sa bawat isa dito. Sa mga mamimili. Okay guys, ayan. Salamat kay Idol Kuya Cargador. At ito naman sa side ko rito. Nakikita din ang mga gulay. Dati talaga nagpuputik yung daanan guys. Pero ngayon dry na dry. May drainage na kasi dyan, kaya okay na ngayon. Hindi na katulad noon. Uy, may bit-bit siyang karne. Ayun guys. Talaga malaki yung mga tulong ng mga kargador dito kasi na-encounter ko rin. May mabigat talaga akong na dinadala. Nakakaya ng mga debote, dilata. Hindi ko kayang pasanin. Kaya ayun, sa tulong nila na hatid ako sa aking tricycle. Kasi bawal ipasok dito yung tricycle guys sa loob ng San Nicolas Public Market. Bawal talagang ipasok.
Ang makakapasok lang dito yung mga bisikleta, yung as maglalakad na lang. Ayan guys, so tingnan yung portion na yan dyan. Ayan, ang customer nila dyan, Chinese na babae. So talagang halatang halata sa mga Pilipino na likas na masiyahin at madiskarte. Tuwang-tuwa naman ang ating bisitang Chinese. Kaya ako nalaman kasi kanina nandiyan ako sa side nila. So nakipagdiskusyonan din ang mga Pilipino. Magaling, natutuwa naman sila. Tuwang-tuwa naman sila, napabili din Chinese. Kaya masiyahin talaga tayo. Okay guys, dati itong mga kanal na to dati, lakas ng agos yan, umaag-overflow yan, wala pa yung drainage, tsaka maamoy. But now, wow. So ayan ang loob ng San Nicolas Public Market. Hindi siya gaano ka-crowded, no? Kasi nakokontrol nila yung pagpasok. Ayun si Kuya Idol, talaga napakahalaga rin ng isang janitor sa ating tindahan. Kung wala sila, kung ikaw lang mag-isa, nako, pagod. Okay guys, ayan na po lahat, no? So ayan yung looban ng San Nicolas Public Market. So ayan yung nagtitinda ng gulay sa side ko. So magmamasid na naman tayo kung anong makikita natin sa paligiran nitong San Nicolas Public Market. So lahat naman ng mga mamimili dito ay may mga suot na face mask tulad ko at tulad din ni Mother. At saka andito tayo ngayon sa CJC Candy Store. Ayun na, kinukuha nila ng body temperature bago makapasok sa loob yan ng candy store na yan. Ayun guys, so tama yun, very good. At least namamonitor pa rin natin. So magpapakita ko sa inyo, ito ako, feeling macho, pero yung quarantine pass ko nasa loob ng t-shirt ko. Ayan. So kaya tinago ko kasi for security reason. Kasi ando doon yung data natin, baka alam mo na, for security reason, wag tayo mag-display ng mga data information natin sa public place. Kaya kung sutsut nyo yung quarantine pass, pwedeng italikod nyo na lang muna. Kapag may magtatanong lang, doon nyo lang ipipresent. Para yung security nyo ando doon. Hindi pa rin kayo malusutan ng mga masasamang may intention. Kaya, ganoon na ginawa ko guys. So sana naibigan nyo ang aking ginawang video sa araw na to. At wag nyo sanang kakalimutan na mag-subscribe sa aking channel para ganahan pa rin tayong gumawa ng mga videos dito. So samahan nyo ako sa pagmamasid natin sa lungsod ng Angeles City. Maraming salamat sa pag-subscribe nyo at paki-hit na rin ang notification bell para ma-inform kaagad kayo. Maraming salamat. Bye bye.